2, 3, 4, 5, 6, 7. Kuso-kuso ko asa. Sika-sika takot. Kasika-sika kota-kasika kisa kasara ko. Kayahan mo kisa sila na'y tatay, nagtakbo na sila, tingala ko na wala na sila, papalakahan sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw ng buwan. Pakinggan mo ang aking sigaw sa dilaw ng buwan.